Aray. Ano? Utang. Ang bango na. Ang bango. Baka nakarami ko pala yung sabaw. Sobrang liit lang naman ito. Sobrang marami ko naman yung sabaw nito. Madami nga ko ng sabaw. Akala ko madami na. Bulok na yan ha. Sayang yan. Ayan. Maging marami na ito gulay. Hindi naman kita yung sotanghon. Hindi naman yung sotanghon. Ayan. Hindi naman sotanghon eh. Gulay na may konting sotanghon. Kung lalagyan mo siya ng ano, may lumalabas yung... Luto na ito eh. Oo. Luto na to eh. Ganito yung ano diba? Sotanghon sa Quiapo. Sotanghon sa Quiapo. Daig lang ang sakit. Kain. Thanks for watching.